you. Gusto ko lang mag-add sa share ni Sir Kenneth kasi konti lang naman. About kay Stephen. Tama ba? Kaya si Stephen. Ano ba? Bible. Si Stephen. The first martyr. Yung ina-prove ni Paul na patayin. He's stoned to death. Hindi ko naalala. So yung, one of the leaders ng first church is Stephen. Just sa mga kilalang mga leaders talaga. Pero, hindi ko kasi kilala eh. Anong use ng tatanong ko? Pero meron siyang ministry. He is a leader, pero meron siyang ministry. Yun yung first nakita ko na binigay na ministry yung mga apostles. Alam niyo ba kung ano yung ministry na yun? Ang ministry nila is mag-distribute ng foods sa mga believers. That was their ministry. So, yun ang tinatawag natin servant talaga. Ang ministry kasi, iniisip natin, position siya. Pero doon pinakita ng malinaw na ang ministry is to serve others kaya. Hindi siya titled, entitled ka because of your ministry. Example, sa worship, entitled ka kasi nga, ministry mo, is a worship. Hindi ganun yun. Ministry, in its basic definition, is to serve. Yun ang ibig sabihin. So, ang ibig sabihin pa ng ministry, service lang pala yun. So, dapat tayo doon, we have that heart to serve. Nagsako siya doon sa share namin ng segment. Kung naalala ko siya. So, yun, let's continue. Next topic natin is about, again, the Holy Spirit. So, natapos tayo sa knowing the Holy Spirit. Now, we will go to the fruit of the Holy Spirit. So, ngayon, meron kayo, nandiyan may notebook nila. Nasaan yung notebook? Nasaan nila? Sige, labas yung mga notebooks. Oo, yung tatlo yan. Kung wala, any papers siguro. So, yung may mapagawa muna po ako sa inyo. Meron akong 3 questions dito. Alam niyo ba yung parable of the sower? Yung naghagis ng yung naghagis ng seeds, yung sower or farmer, tapos napunta sa tatlong places. Tama? Sige. So, may tayo. Alam niyo ba yan? So, tatlong question na. To reflect on that parable. So, yung first question is, how fruitful does God want me to be? That is the first question. How fruitful does God want me to be? Okay na. How fruitful does God want me to be? Based to dun sa based to dun sa parable of the sower. So kung hindi nyo masyadong memorize, pwede naman kayo tumingin sa Bible nyo. Pwede nyo basahin ng konti. Hindi naman siya ganun kahaba. Number 2, what is the key quality? Number 2, what is the key quality? What is the key quality that leads to fruitfulness? What is the key quality that leads to fruitfulness? Number 3, how fruitful do I want to be? How fruitful do I want to be? So, nilikat ko lang yung 3 questions. Number 1, how fruitful does God want me to be? Number 2, what is the key quality that leads to fruitfulness? Number 3, how fruitful do I want to be?
have a konting time to answer those questions. Again, you can refer to your Bibles or Bible apps. Usually, ito ko. Sige, 5 minutes pa. Sa mga nanonood po, meron kayong 5 minutes to answer. Sa mga nanonood po, mag-reflection po kayo dahil wala po kayo dito. Reflection po yung gagawin ninyo. Hi ka muna, Jens. Hi muna kayo dito. Hi, classmates! We miss you. Hi! Meron kami sa Limbolinggit. Sige, Meron biglang maramot. malakas ka no? Bro. How could protest and what? Meron po yung plan na pag una dalang ko siya, pero sa huli is parang madalantagal yung iba parang tatalim mo siya lang siya pero mamatay na. Pero yung sa kanya, pag tinalim mo siya, parang lalago siya is nagkikita. Paano yun? Oo, yung paano mo rin. Sige. Sumunod ko. God wanted me to be fruitful where I will do 160 or 30 times of the expected of me. Yes. Hindi, as I have said, di ba mayroon tayong parable of the sower? Sa parable of the sower, si Jesus or si Lord kasi rin. Tama? Then, meron tayong 3 different kinds of soil, which is nire-represent yung tatlong kinds ng mga tao or puso ng tao. Tama? So, yung sa first is yung sa may daan, kung saan tinatapak o pakalan. Tapos may mga ibon na before pa man mag-start yung mga seeds, kinain sila. Which is parang represent si Satan or yung kaaway na ninanakaw agad. So, hindi na-absorb yung tao, yung word Lord. Pangalawa is yung sa thorns. Saka mga sa shallow. Ay, hindi. 4 pala yun. Tama. Yung una yung sa shallow. Tama. Yung sa nag-grow sila. Pero, dahil sa hirap ng araw, dahil wala silang roots, agad silang namatay. Mga pangatlo is yung thorn. Yung thorn naman, nag-grow sila, pero dahil sa mga thorns, nasakal sila. Tapos yung panghuli is yung good soil, which is that it produces 30, 60, and even to 800. So may particular doon yung 100-fold. Although hindi ako certainly walang yung pinaka-exact amount, pero that's a lot. 100-fold, so 100 times. Kumbaga, yun yung gusto makita ng fruit sa atin ni Lord. Ngayon, parang reflection lang, may question lang sa inyo. Does that 100-fold manifest ba yun sa life natin? So, kailangan mayroon tayong goal doon. So, minsan mahirap sagutin yung how fruitful does God want to be? Kasi minsan, we don't realize ano ba yung fruit talaga. Minsan, nawawala tayo sa concept ng ano ba yung fruit. Pero mamaya natin discuss. Number 2, what is the key quality that leads to fruitfulness? Based doon sa parable. Yung good soil. Very good. Number 3 is for you. How fruitful do I want to be? So, mamaya natin sasagot din yan. How fruitful do I want to be?
Saka tayo sasagutin. Tapos siya. Or babasahin ko lang. Mamaya. So again, with our hands in the Spirit, Lord, right now, malapit kami sa inyo, Panginoon. Lord, at this moment, Panginoon, I am asking that, Lord, may you enable each and every one, Panginoon. Lord, maging fruitful, Panginoon. Lord, I pray maging kaming good soil. Prepare mo nga po yung puso namin sa words mo. Prepare mo yung puso namin sa commands and will mo, Panginoon. And Lord, that we will be a good soil, that we will produce 100-folds, Panginoon. And Lord, again, salamat po kami. Thank you, love you. In Jesus' name we pray. Amen. So, the fruit of the Holy Spirit. Konti mo na siya doon. So, yung the fruit of the Holy Spirit, kung napapasin natin, hindi na sinabing fruits. Sabi niya, fruit. Meaning, isa lang. There is only one fruit of the Holy Spirit. Pero, it is revealed in 9 different ways. Medyo, ano ko yung last. Pero ano yung 9 different ways na yun? Tatandaan ko yung fruit of the Holy Spirit. Love, joy, peace, kindness, goodness, long-suffering, faithfulness, gentleness, self-control. So, ayun. So, dito, there is only one fruit of the Holy Spirit and it is revealed in 9 different ways. So, sabi sa Matthew 13:8, ito yung sinabi natin sa parable nila, still other seed fell on good soil, where it produced a crop 160 or 30 times what was sown. Siyempre, kung pabibili tayo, saan mo gusto? Sa 100, sa 60, or sa 30? Saan? Siyempre sa 100. We aim for the top. So, yun. Ngayon, may 4 points kung gustong i-share dito. Yung manifestation ng fruit, tatlong nag-discuss natin. Pero yung first point dito kasi is preparing ourselves to be fruitful. Pero kung anong gusto ninyo doon, 100 times over, sabi dito. So we need to prepare ourselves to be fruitful 100 times over. Paano ba yun? How can we prepare? Bilang isang leader, paano mo prepare sa sarili mo na maging fruitful? So sabi sa Luke 8:15, nasa word, yan, Luke 8:15, di ba? Okay. Sabay pala, Luke 8:15. But the seed on good soil stand for those with noble and good heart, who hear the word and retain it, and by persevering, a crop, producing a crop. So, meron tayong tatlong points dito. How to prepare ourselves to be fruitful. First is having a noble and good heart. So, kumbaga, sa Bible, marami siya share about sa heart. Naman, the heart is deceitful. Yan. Maraming explain about the heart na yun nga, hindi pwede makatawalaan yung puso natin. Pero dito, kailangan sa atin daw, in order for us to be fruitful, we need to prepare our hearts. A noble and good heart. Paano yun? Paano kaya yun? Sige, Jen. Based sa'yo, paano yun? How to have a noble and good heart? Sige na kayo. Para inspire ng ano outside. Next. Sige. Go na. Baka na mauna. Sa mga nakikinig po sa network, sorry, wala kayo discussion. Pero, pwede naman sabihin sa bahay. Dapat pa doon kasi. Let's go. Overall, ikaw yung tao na nakakasalanan mo. Meron kang ginawa. For that, and sa pag-ibig sa siguro, yung heart mo yung tama na sa yung
Ayun. Kumbaga, pag nabili mo yung kailangan, ano man yung mga goal mo, kailangan, part din dun sa ano yun, or sa Holy Spirit to give us para mag-plan siya. Parang yun, para mag-plan lang siya. Kahit ano ang mga circumstances mo, basta maging right lang yung part na. Sige, sabihan. Dad, ako ka lang test para. We have a novel and good heart. It was a firm foundation from the Word of God. You understand it well when you have the discernment. It's a message of the Holy Spirit. Yes. So, for me naman po, ang noble and good heart, dalawa lang yung nakikita ko. You receive the Word of God and you submit or surrender to the Word of God. Yun yung, for me pinaka-basic is to receive and to surrender your heart. Kasi, yung sinabi si Maria niya kanina, mahirap yung gusto mong sumunod, pero yung puso mo, hindi naman ayaw na talaga sumunod kay Lord. So, kailangan surrender your heart. Kasi yun you receive the seed. Siyempre, para tumubo yun, kailangan sundin mo. Kailangan i-surrender mo yung soil para makapag-work sa Lord. So, yun, having a noble and good heart. Pangalawa is hearing and retaining the Word. Yan. Maganda to, hearing and retaining the Word. Sabi sa James 1:22-24, do not merely listen to the Word and so deceive yourselves. Do what it says. Gawin mo yung sinasabi ng Word. Anyone who listens to the Word but does not do what it says is like someone who looks at his face in the mirror and after looking at himself goes away and immediately forgets what he looks like. So, pero parang medyo weird. Di ba, ako nabasa ko, parang medyo weird yung illustration niya. Kung baga daw yung isang taong nakikinig ng word pero hindi sinusunod yung word ni Lord is parang isang taong tumingin sa salamin. Nakanya yung tsura niya. Pagkaalis niya at that moment, nakalimutan niya kung ano yung tsura niya. So, parang, ba't ganun sabi ng Lord? Pero, may sinabi sa Lord, it's about the image kasi. What is your image? Diba? Maraming tao, they do things because that they feel like yun yung image nila. Tama? Tayo, di ba ang image natin? Hindi ko sasabihin sila, iba yung image na. Pero lahat tayo, meron tayong original image. That is, we are made in the image of God. So, kumbaga, dito, kapag nalito yung word ni Lord, nakikita mo yung image mo dapat kay Lord. Pero, once na umalis ka, doon sa napakinggan mo, nawawala na agad. Hindi mo na alam agad kung anong image ni Lord sa'yo, kaya hindi mo ginagawa yung dapat mong gawin. So, dapat sabi nito, hearing and retaining the word. Yes, narinig mo yung word ni Lord. The question is, nanatili ba yung word sa buhay mo? Kaya sabi ko, it's more than knowing. Kailangan makita sa buhay natin yung words na yun. Kasi dapat may nare-retain. Meaning, pag nare-retain, kailangan yun ang ginagawa mo. So, yun, hearing and retaining the word. Third thing, para ma-prepare tayo to be fruitful, to have a 100-fold harvest or produce. Sabi nito, by persevering, produce ika. So, persevering. From the word persevering, ano ba yung best? Ano yung Tagalog ng persevering? Pagpupursige. Ayun. Persevering. Enduring. So, yun yung mga terms natin. Pag sabing persevering, ano yung ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, hindi lahat madali. Hindi lahat magaan yung gagawin. Kasi ba't kailangan mo mag-persevere kung madali lang gagawin? Ba't kailangan mo mag-persevere kung palang magaan lang yung pinapagawa? Or madali lang. So dito pala pinapakita ni Lord na kailangan mag-persevere. Kasi, yun nga, maraming obstacle
yung first one na sinabi, it's about Satan attacking the people. So, meron tayong kaaway na gustong nakawin yung words ni Lord sa puso natin, sa buhay natin. Pangalawa, yung sa roots, sa shallow roots. Yan, kapag hindi ka nag-pursue na mag-grow, at hindi mo ayaw mong mag-dig deeper sa relationship mo kay Lord, mawawala yung relationship mo kay Lord. Pangatlong obstacle is yung life. Sa life, di ba, nandun sa isa yung thorn, nasasakal yung plant, kaya siya nakapag-produce. Yung mga worries of life, that represents the worries of life. Maraming nangyayari sa mundo natin. Hindi man nakita ng mentor mo or nakita namin mga leaders, pero may nangyayari sa buhay mo na mahirap. Kaya nga sabi nito, by persevering, produce crop. Kasi good soil, when he hears it, he retains it at ginagawa. So by persevering, produce crop. So yun yung 3 things to prepare ourselves. Now we will unpack each of the different ways in which the fruit of the Holy Spirit is revealed. So yun, ang fruit of the Holy Spirit, for me sa akin lang to, pwede naman kayo magkaroon ng ibang definition. Pero for me, based sa pinag-aaral ko, or na nasa ko kay Lord, kahit paano, contemplate ako dito. For me, the fruit of the Holy Spirit, kaya isa lang siya, it is your life. Once you have accepted Jesus, and once the Holy Spirit comes into your life, sa templo mo, magkakaroon ng fruit. Magkakaroon ng bunga. And sabi nga, sana yung bunga natin, 100 folds, or 100 times over. So for me, when we talk about the fruit of the Holy Spirit, yun yung buhay mo. May bunga sa buhay mo. And it is revealed in 9 different ways. So meron tayong 3. Una na pag-uusapan dito. So, before pala yun, may papagawa ko na sa inyo. May mga papel dito. So, 6 kayo, tama? Hindi naman kasama si Mate. So, ito na lang. Separate na lang. Dito ka lang. So, ngayon po, may prize po yung mga nanalo. Pero hindi mo na ngayon, no? Hindi ka na pag nanalo sila, may mga nanalo po, may prize sila. So, each person, so kayo, per group, so dalawa, group 1, group 2, each sa inyo, you will write down sa paper ninyo as many as possible na mga verses. Okay, hindi kailangan yung mismong exact verse, doon sa 7. No. Yung mga verse na alam sa puso ninyo, ibig sabihin, alam niyo yung thought, susulat niyo. Pwedeng verse na eksakto, pero kung hindi nyo alam yung eksaktong verse, you can write kung anong laman ng verse na yun. Kung ano yung laman. Okay? So, you will write as many, wait lang. Na may kinalaman sa love, sa peace, and sa joy. So, paki-close po yung mga modules ninyo. Paki-close po yung mga modules ninyo. Para walang madem. Baka madem pa tayo. So, yun. Any verses na may kinalaman sa love, peace, and joy. So, kung di mo alam yung exact word for word, okay na. Basta yung thought. I-review mo naman. Sige, I will give you 5 minutes. Kung sino yung mas marami, siya yung mananalo. And it starts now. Pwede manggulo? Char. Pwede ka na videographer. Oo. Bakit? May hawak mo power bank. Hindi, I mean, ganito yung gimbal mo. Yan ang roll ko dito. Dapat may roll. Na? The-drone ko. Pagkiwalay niya lang, no? Tapos nahi. Baka si mamaya, dire-diretso, kala ko isang verse. Naging isang distinguishing factor yung mga sumusunod sa kanya or yung mga believers sa kanya. Ano yun? That is love.
Sabi sa John 13, 34, 35, "A new command I give you, love one another as I have loved you. So you must love one another. By this everyone will know that you are my disciples, if you love one another." So yun. So that is the first manifestation dapat ng fruit ng Holy Spirit sa buhay natin. That is love. Yung pagmamahal. Again, meron tayong 4 kinds of, sa Greek, I think, I'm not sure kung Greek word or Hebrew word. Meron 4 na it pertains about love. Tama? Ano yung mga yun? Andyan yan. Eros, storge, philia yun dyan, or phileo, saka agape. So sa Eros, sexual love or partner, relationship ng lalaki at saka man. That is Eros. Pangalawa yung, ano lang dyan, storge, no? Ano yung storge? Family or friendship? Family. Okay. Family love. Kumbaga, yung pagmamahal ko sa anak namin, si Elijah, that is storge. Pangalawa, pangatlo, pilihan yan dyan, no? Love first. Friendly love. So yun, yung love ko sa kapwa mo. And yung pang-apat, agape, dyan meron naman mahaba-haba, pero to be short, unconditional love. That is the love that God has demonstrated sa atin. At yun ang gusto niyang ibigay natin. Hindi lang eros, hindi lang storge, hindi lang philia, kundi yung agape. So dito, kumbaga, the first fruit or the first manifestation of the fruit of the Holy Spirit is love. Actually, ang love sa word of the Lord is a command. Hindi lang siya basta-basta opinion. No. It is commanded that we should love others. Diba? Ano ba yung greatest commandment? Ano yung greatest commandment? Tinanong yan kay Jesus, diba? What is the greatest commandment? Love the Lord your God with all of your heart, soul, mind, strength. Then, the second is as great as this. Love your neighbor as you love yourself. Tama? Yun yung first fruit na dapat nagbubunga sa buhay ng isang leader. Yung pagmamahal natin. Hindi siya pagmamahal na kapag meron ka ng kuha or dahil mabait yung tao sa'yo, mahal mo siya. No, yung love na pinakita ni Jesus. Ano ba yung love na pinakita ni Jesus? That while we were yet still sinners, He showed His love. Paano? Binigay yung buhay niya sa atin. Kahit marami tayong kalokohan, kahit marami tayong ginawang mali, still, He showed His love. So that is the kind of love na dapat magbunga sa buhay ng isang leader. Yung pagmamahal na walang hinihinging kondisyon. Yung pagmamahal na kahit pasaway. Meron akong best friend noon na nawala. Dapat siya yung best man sa kasal ko. Pero, di ko lang kung ano yung nagawa ko, honestly, kasi kung times na yun, nahinga ko. Pero, still, nandun pa rin yung love ko sa kanya. I still pray for him. Dapat ganun tayo. Hindi lang yung pag nandun ka lang, or nandun lang siya, or may nangyayari lang sa buhay, okay, nagkakaroon kayo ng mga relationship, doon lang yung love, no. Even sa mga may balak magkaroon mag-enter into relationship, hindi lang basta-basta yan, kasi parang ang daling sabihin na pag may relationship na, okay na hindi. Love, actually, is a choice. Kailangan pinipili mo, kasi dati yung time na magkakaroon ka ng isang tao sa buhay mo na magkaaway kayo. O kaya, yung darating moment na parang ang hirap mahalin ng tao. Pero, if you would, sabi ko nga, love is a command, if you would choose to love that person, kahit anong gawin mo, you would still love. Ano nangyari? Huwag niyo muna isipin niya. That is siguro a story for another time. Pero yun, yun ang love. Minsan may gagawin yung tao yun na parang ang hirap niyang mahalin. Pero, kailangan, piliin mo pala siya mahalin. So that is love. That is the fruit na kailangan magbunga sa atin. According to Paul, the fulfillment of the law is love. Sabi sa Romans 13, hanapin ko lang.
8 to 10. Bukas siya na tayo. Sorry. Ayun, sabi ito sa Romans 13, 8 to 10. Let no debt remain outstanding except the continuing debt to love one another. For whoever loves others has fulfilled the law. So yan ang fulfillment ng law, to love. The commandments, you shall not commit adultery, you shall not murder, you shall not steal, you shall not covet, and whatever other command there may be are summed up in this one command. Love your neighbor as yourself. Love does no harm to a neighbor, therefore love is the fulfillment of the law. So yun ang pinaka-importante. Para daw matupad mo lahat ng law or lahat ng command ni Lord, simple lang, love. That is the fulfillment. So dito, sabi pa sa 1 Timothy 1:5-6, the goal of this command is love, which comes from a pure heart and a good conscience and a sincere faith. Some have departed from this and have turned to meaningless talk. Mahirap kasi mag-share ng word ni Lord ng wala kang love. Nagiging siyang meaningless talk, sabi nga dito. Some have departed from the love from this and have turned to meaningless talk. Parang ako ngayon, bilang isang nag-i-speak sa harapan nito, kung walang love, kasi naman namin ito ginagawa dahil gusto namin maging leader or dahil gusto namin maging overall experience. No. Kami mga leaders, we do this. Ako, I believe, kasi we love to serve the Lord and we love to serve people. Ngayon, kung wala yung love na yun, I just want for my own thing. Walang mangyayari. Meaningless talk lang. Hindi ko alam kung may kakaroon ng revelation, pero for me, yun kasi yung importante. Hindi naman yung knowledge. Kasi maraming tao, they are very afraid to speak. Kasi, hindi ako marunong, kulang yung knowledge ko, kulang ako sa experience. Totoo, pwede yun. Pero, bakit si Moses? Diba? Si Moses siya yung pinakaunang-unang tumanggi sa pagkaka-appoint sa kanya ng Lord. Pero, kung titignan nyo, as nag-progress, diba sabi ni Lord, sige, gamitin mo si Aaron, yung kapatid mo siya, mag-speak on behalf of you. Pero, habang tumatagal, nakikita mo, si Moses yung nagsasalita. Bakit? Kasi nga, hindi naman about yun sa skills. About yun sa kung ano yung, kasi may love siya para kay Lord. It's the same thing with you. Kung love mo sa Lord, and yung sinasabi mo is about the Lord, kailangan huwag kang mahihiya. So, let not your words be a meaningless talk. Love the people. Love the Lord and love the people. Sabi dito, itanong ko ito, what is the best way to show your love? Nandito yan sa 1 John 4:7-8. Dear friends, let us love one another. For love comes from God. Ay, hindi ko yung mamaya pala. Everyone who loves has been born of God and knows God. Whoever does not love does not know God because God is love. So yun yan, pula yung love. Sorry, ito pala. Prince Favor, ba't mo eh? No, sabi mo kasi kanina nakita ko siya, pangalan ko si Elisha. So, what is the best way to show your love? Nasa John 15:12-13. My command is this, love each other as I have loved you. Greater love is no one than this, to lay down one's life for one's friends. Tama? That is the greatest love. May pinakita ni Jesus noon sa cross, that is the greatest love. To lay down your life for your friends. Now, question, sino yung friend mo? Walang Jesus mo ba? Diba? Kasi friends, who is your friend? Actually, makasagot yun. May parable si Jesus, yung neighbor. Ano ba yun? Yung merong isang Hudyo, nagtatravel siya. Ngayon, ang nangyari habang nagtatravel siya, binugbog siya, almost to death. He was beaten to death. Tapos nakawan siya. Ngayon, may tatlong taong nag-pass by sa kanya. Kasi may tanong yung, sino ba yung neighbor mo? Kasi love your neighbor as yourself. So tinanong niya si Jesus, sino ba yung neighbor mo? Tapos nagkwento si Jesus. So yung una,
nag-pass by doon sa Nabugbog, na halos mga kapatid na is a priest. Kumbaga, pastor sa ating generation ngayon. Pastor siya. Ngayon, yung pastor, ginawa natin yun, kasi, ay, hindi pa siya Hudyo. Gentile siya. Sorry, Gentile siya. Pag Gentile, noon, alam naman natin, yung mga Hudyo, they don't like Gentiles. Para makapunta kasi, yung lugar ng Jordan River, if I'm not mistaken, meron munang city ng mga Gentiles bago pa makarating sa Jordan River. So, ang gagawin ng mga Hudyo, dahil ayaw nila yung mga Gentiles, iikot sila. Hindi sila papasok pa dun sa lupa. So, doon sa story na yun, nakita ng priest na ginawa na sa ibang daan naman. So, next na dumating is a Levite. Kumbaga, leader siya sa loob ng church. Levite. Hindi siya pastor, pero leader siya, elder siya sa church. Nakita niya yung Gentile, again, ay tama, mali, hindi siya Gentile, Hudyo siya. Sorry. Nagkakawin na. Nakita niya yung Hudyo, kapwa niya. Nakita niya yung Hudyo kapwa. Lagi ko siya nadaan. Yung pangatlo yung Gentile. Sorry. Yung Gentile, nakita niya yung Hudyo, ang ginawa niya, tinulungan niya, lahat ng woods niya, pinagaling niya, tapos nag-stay niya sa hotel. Siguro sa Royce Hotel, siguro siya. Hindi naman na gano'n. Pero, ginawa niya na mabuti. Tapos, ang tanong ni Jesus, kung tanong sa kanya kung sino yung neighbor, sa tatlong yun, tanong niya, who is the neighbor? Ang sagot ng syempre, tumulong. It's the same thing with you. Anong kapila point nun? Sino man yung maka-encounter mo, kailangan mong tulungan. Because that is your neighbor. That is your friend. That is the love na gustong ibigay ni Jesus. Kasi si Jesus, sabi mo nga, yung tinuloy ng friend or tinuloy ng karapat-dapat para maligtas, hindi lang naman isang tao or isang nation. Lahat. Hindi lang Hudyo. Although that is a chosen nation. Buong mundo. Even the Gentiles. So tayo, same thing. So our friend is everyone. Yun lang yun. So yun yung sa love. Number 3, yung second manifestation is joy. May quote na gusto kong sign nito. Sabi, joy is what man longs for and what he searches for. He finds it when and only when he finds God. That is true. Ako, naniniwala ko ito na, yun nga, yung, kasi lagi ko sinasabi ko sa mga disciple ko noon, even sa mga disciple ko ngayon, na sermon ko, sabi ko sa kanila, natry ko na halos lahat ng pwedeng itry. Hindi naman yung mga karumal-dumal, pero yung mga, pero, basta yun, almost lahat ng mga enjoyment na gustong gawin ng isang binata. Kasi lalaki ko, binata, or lalaki siguro. Kasi mag-isa na ako sa Baguio Hindi na ako kalayahan kahit paano. So, I have tried to do things my way. So, yun nga, ang dami kong ginawa, pero wala sa mga yun yung nagbigay ng fulfillment sa akin. Ngayon, yung fulfillment na yun kasi, yun yung tinatawag natin yung joy. Bakit sometimes you get empty? Kasi wala yung joy sa heart. Bakit sometimes kahit anong ginawa mo, ba't parang kulang sa puso mo? Kasi wala yung joy. Yun yung joy. It is what we long for, what we search for. Na hinahanap na sa kung ano-anong bagay, siguro sa mga relationship, kasi totoo naman, may mga tao naghahanap ng joy sa relationship. May mga tao naghahanap ng joy sa pera, sa career, sa fame. Kaya may mga gusto ng artista na doon. They long for joy, pero they do not find it kasi they haven't yet found God. Or maybe they have found God, pero sila na sila. So, yun nga, the second manifestation of the fruit of the Holy Spirit is joy. Meaning, ang gusto kong sabihin nito, God is the only source of joy. And this joy only comes, according to His will, as the result of an individual's direct, personal, and continuous relationship with Him. Hindi to one-time offer na kapag tinanggap mo sa Lord, forever may joy ka. No, kailangan magkaroon ng direct, personal, and continuous relationship with Him. So, yun. Meron kasing tatlong napapag-interchange. Si pleasure, si happiness, and si joy.
explain natin no. Si pleasure, si happiness, and si joy. Si pleasure, that is the satisfaction of our body. Si happiness, satisfaction of the soul. Si joy, that's satisfaction of the spirit. Yung pinaka kinahanap natin is joy. Pero minsan, napag-interchange siya sa happiness. Diba? Yung basta masaya ka, akala mo, kompleto ka na. Diba? Ay, nanalo ako sa loto. Happy ka. Akala mo yun enjoy, mayaman ka na. Hindi. Pleasure. Yan. Pero, at the end, kasi joy, pleasure kasi sa happiness, sa situation lang siya. Situation lang siya. Ibig sabihin, siguro ngayon, dahil mga na-situation mo, you're happy. Pero, ang joy, no matter what the situation is, hindi na mawawala yun. Yung fulfillment na yun, yung akala, yung completeness na yun, hindi siya nawawala. If you have a continuous relationship with the Lord. So, dapat, kailangan sa atin may joy. Bakit ba important may joy? Kasi, like, sinashare ko ito ngayon sa mga disciples ko sa cell group. Kasi, very important to. Ang mga Kristiyano kasi, they expect, minsan, may mga Kristiyano, they expect a happy ending. Kung baga parang fairy tale. Diba? It's happily ever after. Which is, di naman mali yun. Kasi sa Bible, ang daming happy ending. Tama? Pero, merong mga taong, may mga Kristiyano, may mga totoong devoted kay Lord, na wala sa Bible, na hindi sila nagkaroon ng happy ending. May mga taong pinersecute na matay. They are the most devoted, pero may namatay sila. Pero nung naalala, may isang evangelist siya, nalimutan ko yung lugar. Pero 22 years old siya. Nag-speak sa kanya si Lord, na mag-share siya. Ang ginawa niya kung siya sa lugar na yun, mag-share siya. Alam mo nung paano siya namatay? Namatay siya dahil wala siya nakain. He died out of starvation. Pero, he is a man of God. Ibig sabihin, hindi nakadepende sa sitwasyon mo kung ano yung fulfillment mo kay Lord. Yun ang joy. Na kahit you go to struggles, hindi man maganda yung ending mo, pero may joy kasi sinusunod mo sa Lord. Kailangan yun na maging fruit sa atin. Na no matter what happens, you have that joy in your heart. You know that you are complete. Na wala ka nang hahanapin pang iba. Nasa iyo lang lahat. Tama po ba? I hope na nasa-share na maayos sa inyo. Next, 1 Thessalonians 1:6. Gusto ko na basahin ito. Sabi ito, you became imitators of us and of the Lord, for you welcome the message in the midst of severe suffering. So dito sila, nagsasuffer sila. Pero, they still accepted, they still welcome. Sabi ito, with the joy given by the Holy Spirit. So it's true, you can be joyful, yet you are still suffering. Kasi marami ako narinig sa mga ibang leaders, may mga tumitigil kasi hindi na nila naramdaman si Lord. Na bakit gano'n? Hindi naman ako pinataanan. Pero hindi. That is not, dapat hindi tayo, we do not base our decisions through emotions. Kasi yun yun yung happiness and pleasure. Sa emotion lang yan siya tumatagos. Pero ang joy, even sa spirit natin, even sa bones natin. So, yun. Next, Psalm 43, verse 4. Then I will go to the altar of God. God, my joy and my delight. I will praise you with the lyre, O God, my God. So si David, ito yung ginagawa niya. Every time na nalulungkot siya, ito din yung mga psalms niya. Minsan, yung first line na mag-protest siya. Aangal sa kay Lord. Pero habang tumatagal, naging yung kanyang protest, nagiging siyang praise. Nagiging pagpapasalamat kay Lord. So, yun. Next, Habakkuk 3:17-18. Though the fig tree does not bud, and there are no grapes on the vines, though the olive crop fails and fields produce no food, though there are no sheep in the pen and no cattle in the stalls, yet I will rejoice in the Lord, I will be joyful in God, my Savior. So yun sinasabi ko, yes, you can suffer. Yes, pwede kang dumaan sa mga mabibigat na sitwasyon. Pero sana, hindi mawala yung joy. Sana maging fruit yun sa buhay mo. Mag-reveal yung fruit ng Lord sa'yo through joy.
So, yun. Next is yung ang huling gusto kong share na fruit or manifestation of the fruit is peace. So, sa peace, kung nabasa nyo na yan, sila yung gusto nyo i-point dito. It is the reconciliation. Kung sinabing reconciliation, yung hindi magandang relationship na-restore. Na-reconciliate. Yun. So, di ba, sabi nga, pag sinabing peace, absence of conflict or absence of war, yung basic definition. Pero, meron siya, may sinabi si Pastor Cesar dito, meron siyang magandang ginawang illustration. Sabi niya, para makita mo yung peace, for example, meron dalawang party na nag-away. Para makita mo yung evidence of peace, kailangan nila mag-agree. Kung compromise, magkakaroon ng forms ng treaty, mag-reconciliate yung kanilang relationship, magkakaroon talaga ng peace. So it's the same thing with us. Because of sin, nagkaroon tayo ng war against God. Diba? Kasi when we sin, we go against or we rebel against God. So kinakalaban natin siya. Pero, because of Jesus, na-reconciliate, nagkaroon ng ayos relationship tayo between man and God. And doon matatagpuan yung totoong peace. Yung wait lang. Gusto ko basahin ng verse nito. John 14:27. Yung John 14:27, para lang context na. Ito yung first time na magpapakita si Jesus sa apostles after na ma-resurrect. Kasi, di ba, na-resurrect siya, sinabi nila Mary, na resurrect siya, naniniwala yung mga apostles. Ngayon, nung nagpakita si Jesus, ito yung first na lumabas sa kanyang bibig. Sabi niya, peace I leave with you. My peace I give you. I do not give you to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled. And do not be afraid. Bakit ito yung first words? For me, anong devotion kasi ako? Ito yung nangyayari sa doon. Bakit peace yung sinabi niya? Bakit yung first word niya sa kanya? Kasi, na-reconciliate niya yung mga apostles. Na dati they were sinful, na walang pwede magligtas sa kanila. Pero dahil sa binigay ni Jesus na buhay, nagkaroon ng maayos na relationship. Kaya nung nagkaroon ng maayos na relationship ng tao kay Lord, doon nagkakaroon ng totoong peace. Yan. Yung peace that transcends understanding. Nasa word Lord yun. The peace that transcends understanding. Ibig sabihin nun, kahit anong sitwasyon mo, mayapa ka. Parang joy din. Kahit anong nangyayari sa buhay natin, you will have peace. Na it's okay. For example, nung kami ni Eliza, nung si baby nagkaroon siya ng sakit, siyempre, worried kami. Si Eliza kasi, nung Sunday ng gabi ata yun, o nagkakapo lang naman. Sumumpong yung asthma ni Elisha. Ay, hindi. Sunday morning yon nung first na sumumpong yung parang asthma niya. Na-hospital siya. Sa ER lang. Tapos pinauwi na. Tapos, after 2 days ata or 1 day lang, tumension na kami sa dapat sa ilan natin pupunta sa sumumpong na naman. Sabi niya isa, kasi na word na siya, ipa-hospital na natin. Kasi nga hindi naman natin nalagayan ng Elisha. Kasi Elisha sobrang likod, pero natatang siya doon. Tapos, pumunta kami sa Sacred Heart, pero walang available na room. So, next namin puntahan is yung Abraham. So, doon, word si Elisa. Pero, ang ginawa namin naman nag-drive kami parehas. Then, right then and there, okay na kami. Yes, we are worried sa sitwasyon ni Elisha, pero may peace na. Kasi yung binigay ng Lord. Isa pang example, sa akin, yung kay Kuya Jonas. Kung naabot na si Kuya Jonas, gano'n yung nakabot. Namito ka si Kuya Jonas? Pero yan. Si Kuya Jonas kasi yung panganay siya yung panganay ng Lotto family. So, pero siya yung huling tumanggap kay Lord sa amin. First ako, si Kuya siya sumunod, tapos baliktad na, ako yung bunso. Kami tanda ng Lord. Pero, nakita ko sa kanya how he changed. Nakita ko yung fruit of the Holy Spirit sa life. Nakita ko yung love niya for, hindi lang sa aming family, kundi yung mga kamag-anak namin na hindi makakatayan kay Lord. Gusto na hingin. Kasi walang kami nung
Hindi ko na disclose, pero meron siyang problem sa kanyang buhay. Siya yung lumapit, siya yung nag-console sa kanya, siya yung nag-lead sa kanya kay Lord. So, ganoon siya ka-enthusiastic, ganoon siya ka-passionate kay Lord. Pero dumating yung moment na naman ng basketball kami, doon siya bumagsak, namatay siya nito. Kahit yun. Pumunta kami ng hospital, DOE na siya, namatay na siya. Eh ako nag-iya sa kanyang mag-basketball. So, sinisisi ko sarili ko noon. As in, hindi mo ako makakausap noon. Wala ko sila nandoon, pero hindi mo ako makakausap kasi for me, sinisisi ko sarili ko kung bakit nangyari sa kanya. Kasi sabi ko, kung hindi ko sana siya sinama, sana okay pa siya. So, hindi ko alam kung, pero ang explanation na mabibigay ko, parang mababaliw ka. Yun yung nararamdaman ko. Totoo. Near breaking point na ako na. One time sa lamay niya, one day, hindi ko na kaya, lumabas ako. Lumabas ako sa Santa. Lumabas ako, hindi ko kinaya. So, humagulgul ako sa labas. Pero, right, nung habang humagulgul ako, nandam ako sa Lord. Kasi, actually, nandam ako sa Lord. Pwede kong tanongin, Lord, bakit? Pero, walang sinabi sa Lord. Tumating lang sa Lord. Tapos naramdaman ko parang yung embrace ng tatay. After nun, okay na. Hindi, nawala ng peace sa puso ko. Peace that transcends understanding. Wala na. Hindi ko na iniisip yun. Hindi ko na sinisip ko sa sarili ko. Although minsan naisip ko pa rin naman siguro yung decision. Pero tinanggal niya yung pain, tinanggal niya yung anger sa heart ko. Yun ang fruit na pwedeng ibigay sa atin ng Holy Spirit. Kung ibibigay mo yung heart mo talaga sa atin. If you would listen. So, yun nga. Kailangan magkaroon ng peace sa atin. We want to be fruitful. Kailangan mag-manifest yung love. Kailangan mag-manifest yung joy. Kailangan mag-manifest yung peace. Hindi mo sinasabi, sa lahat ng sitwasyon, okay ka lang, wala kang pakialam. Hindi, iba yun. Iba yung walang pakialam sa may peace. Iba yung walang pakialam sa may joy. Ang gusto mo sabihin, no matter what the situation is, hindi ka susuko. Hindi ka aalis sa tabi ni Lord. You will not leave Him nor forsake Him. Kaya na ginawa na sa'yo. But He never left you, nor did He forsake you. So, yun nga. Sana sa atin, bilang mga leader, let this manifest na yung first three na yun. Tatlo pa lang, yung mga next. Which is love, joy, and peace. So I hope and I pray na natuman tayo. Pero before tayo stop, meron tayong last activity. By pair na to. By pair. So, kayo mamili ng pair niya. Six naman kayo eh. Kayo mamili. Sige, mamili mo kayo ng partner niya. Tapos, mag-isang kayo. Yan na ba yan? Ganyan lang? Okay. Sige. So, in pairs, mag-discuss kayo ng isang situation sa past ninyo na alam nyo, nag-react kayo or yung actions yung mali. Magbibigay ako sa example, ako, personally. May time noon na magkasama kami ni Mama, nag-drive siya. Passionate kami noon kay Lord, kami magkakapatid. Gusto niya mag-encounter, pero ito yung words niya. Gusto ko mag-encounter, kaso ayaw ko Pisol. Hindi, mag-process. Pisol. Yung pisol, kala ko, insightful yung sabi mo. Pisol pala, ayaw pisol. Tapos, pwede ba yun? Parang ngayon tanong niya. Ito yung one of the greatest regrets ko. Sabi ko sa kanya, paano yun? Encounter ka, pero hindi ka lang mag-process. So, na-discourage ito. Hindi niya nag-without akong takot. Every day of my life, meditate ko, saan mo siya sinabi ko? Sana sinabi ko na, ba't niyo mo muna subukan? Sige, subukan ko na. Pag-encounter ko muna. Tapos na. Kaso wala akong wisdom nun. Hindi ako nakinig kayo yung spirit, wala. Nag-burn out na ako. So, that is one of my biggest regrets. So, kayo, magbigay kayo sa situation nyo na nagkamali kayo ng reaction nyo na yun nga, resisitihan nyo. Tapos, i-share nyo yun. Okay? I-share nyo yun. Tapos, yung ano gusto nyo? Kayo sasagot doon sa mali ninyo o yung kapartner nyo sasagot sa mali ninyo?
I mean, kasi ano yun, si Amod. Sorry, mali instruction. Hindi, di ba, sabihin mo yung mali mo. Pero, kailangan mag-come up kayo ng way ng isang ideal leader kung ano ba yung dapat nang gawin sa situation na yun. Ano yung magiging tamang reaction ng isang leader na talaga sa situation na yun. Ngayon, Magre-result, magbibigay ng result. Kung yung mali mo yung gusto mong itama, or yung mali ng partner mo yung gusto mong itama. Okay na mag-usap kung anong gusto niya. Pero, after nyan, may present niya, no? Napakinggan na. Okay na ba? Or oras na. So, mag-usapan lang muna, pero next meeting, yun ang unang natin gagawin. Okay, mayroon na sunod ng suggestion si Adidas. Video. So, magpapasahan kayo ng presentation siya na sabihin nyo Ayun na lang, pwede pa ako. Hindi lang. Kahit clip lang. Yung situation na mali. Ngayon, ito lang. Yung sa inyo na lang, yung mali situation na ginawa ninyo, na ano kaya yung dapat yung gawin as a true leader talaga. So dito, kumbaga, bakit ba pinapagawa ito? Para magkaroon tayo ng reflection, hindi lahat ng ginagawa natin. Tama, kasi minsan pag nag-rush ka, may nagagawa kang regretful. Voice record daw, pwede? Pwedeng voice record, sige. Sige. Kaso 1 minute lang. Hindi kailangan, ba't lang yung video? Gusto nyo mag-play muna kayo ng naramdamin instruments? Sino papagutin? So, yun. Pakipasa lang po next Sunday. Sunday ba? Deadline hanggang next Sunday, pero pwede naman This Sunday? i-send. Pwede naman i-send all through the week. Deadline this Sunday? Yes. Ngayon, no? Next Sunday. Next Sunday. This coming Sunday. Okay, this coming Sunday. O yun, deadline po is next Sunday. Okay? So, please huwag nyo makakalimutan yung assignment. Ito lang kaya sa Ito lang yung assignment. Okay, may questions pa po? Clear na po? Hindi po akong clear na. Thank you po for listening. May God bless you. Sabihin ko na po yung Sorry. So let us bow our heads and let's pray. Lord, maraming salamat po for this afternoon na binigay mo sa amin. Again, Panginoon, sa mga salita mo, and Lord, sa mga nilubil mo sa amin. And I pray again, the Lord, give us or prepare us for the fruitfulness na nais mong bigay sa amin. Lord, I pray na ikaw mag-resolve sa aming puso, Panginoon, that Lord, we will prepare, Panginoon, our hearts, our life. Lord, it will be a good soil that will produce 100-fold. Panginoon, that we will be the fruitful people that you have wanted us to be, Panginoon. Lord, again, gabayan niyo po bawat sa Holy Spirit. I am asking you, first of all, we are nothing without you. Holy Spirit, may you guide us, counsel us, Panginoon, in everything, Panginoon. Lord, may we be watchful in the things we say, the things we do, and the things we think of, Panginoon. Again, Panginoon, Holy Spirit, pagkalagin mo po yung puso ng bawat isa. And Lord, we thank you, we love you, in Jesus' name we pray. Amen!